Okay na ba niya na? Pahingin muna natin para gusto. Ano yung theory na lang? So ayun, dun tayo pupunta mga kapatid. Kapatid! Mga kapuso ah. Hintay ka na ng Burgman. Binilay na doon sa prank natin. Free gas? Isang litro. Ano? Suot mo na. Kanino yan? Ha? Kanino yan? Sa babae. Sa? Hindi sa'yo. Burgman, here we go. Let's go. Car parking. So ayan,
Biggest McDo in Asia or Southeast Asia. Basta sa Asia. Ayan. Ayan po, nagwo-worry po siya. Nagwo-worry siya sa Burgman niya. Nauulanan po kasi. Lakas ng ulan. Ayan, Tignan mo. Kita ba dyan sa hindi man. Pero tignan mo. Kalilinis lang po kasi, tapos bigla naulanan. Mukhang malakas yung ulan yun. Hindi ako makakakita. Kaya hindi mo. Kaya na. Ano ka? First day! Ano kung dumaan pala tayo sa kabila? Ay, walang pasasana tayo kanina. A few moments later. Okay, so ito lahat yung nakuha natin kay Guanson. So, shoutout kay Guanson. So, freebie niya helmet. So, with ICC sticker. So, okay naman. Tapos, binigyan nila rin tayo ng free t-shirt. So, kusuot ko na. Pakita muna natin. So, ayan. So, t-shirt. So, Maganda din pala. oh, ganda nga niya eh. So, printed siya. So, parang feeling ko masosot ko to. Maganda siya. Guanson. Sobrang accommodating nila. Kaya, sungat ko lang. Naka-play pa naman siya, di ba? Okay, so ito na yung Guanson shirt. So, yung logo nila, ayan, pakita mo. Hindi siya yung print lang na ano, para siyang, ano ba to? Parang rubber na 3D. Ayan. So, tapos sa likod, Guanson. So, salamat Guanson sa mga freebies ko. Tapos binigyan din nila tayo nung ano. Syempre ito yung manual nung Burgman natin. Tapos yung resibo, tapos certification. Kasi fortunately wala pa yung registro, so on the process pa lang yun. Tingnan na lang natin gaano katagal. Tapos ito yung card nila. So, Guanson G card. So, gagamitin ko daw ito kapag pupunta ako dun sa Guanson, sa may Del Pilar. Sa may Del Pilar yata yun. Basta sa San Fernando. Tapos, ito yung para maging identification ko na sa akin nakapangalan yung motor. Tapos, yun lang. Tapos, ano pa ba? Wala. Next naman, punta tayo dun sa mga accessories. So, sakto, dumating na yung mga accessories ko from Shopee. So, buksan na natin itong unang accessories. So, ito is Away. So, Away. Shoutout to Away Store sa Shopee. Kung gusto nyo bumili nito para dun sa mga naka-Burgman or yung may mga charging ports, halagay ko na lang yung Shopee link sa description box below. Alam ko may libreng ano to eh. May libreng Type-C na cord which is sakto para sa phone ko. Cable, Type-C cable, USB-C, Type-C. Yan. Type-C. So, Away yan, Away. So, branded yan. From Shopee Mall talaga to. Tapos, braided siya. Hindi siya yung ano ba yun, plastic or PVC type ba yun na cable. So, okay. Ayan. So, ito siya. Ayan. So,
So, maliit lang siya. Tapos, dalawang port. Sabi dun sa box is 2.4 amps. So, ewan ko kung supported niya yung 18 watts ng charging ng phone ko. Kasi yung charger ko 18 watts yun. Yung sa Redmi Note 9S. So, ito lang siya. Yung next na to, accessories din ulit from Shopee din. So, advance ako mag-isip. Kaya in-order ko na bago pa nakuha yung motor. Para, alam mo na, yung ma-force akong kunin talaga yung Burgman. So, ito. Okay. So, yung una, syempre, advance nga tayo mag-isip. Bumili na tayo nung isa footboard, yung rubber mats ng footboard. So, okay. So, complete set yata to. Ito. So, ito yung dun sa mismong sa baba ng footboard. Ayan. So, ito yun. So, ito yung sa pinakababa. Sa flat niya. Tapos, ito yung para dun sa paa. So, ewan ko paano kaya to. Siguro, ano ba yung didikit to? Siguro ito, tornilyo to. First time ko mag-i-install. Pakita ko na lang yun. So, gagawa rin tayo video dun. Ito yung, ito muna. So, advance tayo mag-isip talaga. Kumuha na rin tayo nung shock cover. So, ayan. Siyempre, Burgman Street design, no? So, ano ba? Ayan. Para lang siya dun sa shock, para pag umuulan, tsaka malikabok. Especially pag umuulan, mas okay siya kasi less linis ka. Pero baliktad pala yung wow. So, ayan, yan. So, ayan, ganyan siya. So, Burgman. Okay. Yung isang shop ko lang siya binili. So, medyo tipid ako sa shipping. Tapos, discounts pa. Ito naman yung anti-pusa. Saka, ewan ko waterproof to, pero ito yun. So, Burgman din yan. So, simple lang, Burgman Street din. Pakita ko natin pag in-install na natin. So, maganda rin siya. Maganda yung pagkaka-print niya. I think 150 lang ata to. Saka yung price, lagi. Sabihin ko na lang mamaya sa ano. Lagay ko na sa description box. Carterize. So, kasyang-kasya to. Next! Oh, sana ito yun. Ito yun. So, may nakita ko nito sa kabilang store. I think 499 yata siya. Tapos ito nakita ko. Bago lang yung store dun sa Shopee. I think 5 pa lang kaming bumili nito, umorder. Tapos 299 lang ata siya. So, ayan. So, ito, ano siya, yung tawag, nakalimutan ko yung tawag dito. Pero sa loob medyo siya, parang may konting cotton wool. So, iwas gas-gas. Tapos ito, sabi, UV protection daw. So, iwas init din siguro. Kaya, testingin natin. Tsaka, waterproof daw. Testingin natin to kapag nalagay na natin dun sa Burgman na try natin. So, yun lang. Hindi ko na muna bubuksan to kasi sobrang laki nito. Hirap tupiin. Meron din siyang belt para dun sa baba yata. Ito yung partner niya. So, buckle belt. Ayan. Tapos, meron din siyang alam kung ano ito eh. Yung sa baba, yung lagayan nung pag may chain lock ka para anti-nakaw din. So, yun lang muna. So, tapos na yung unboxing natin. Proceed tayo dun sa next video ko na installation of accessories and trying of accessories. So, again, a huge shoutout to Guanson. So, lalagay ko na lang sa Google Map yung store nila tsaka yung FB page nila. Or, I think, FB account lang yun kasi ina-add mo as a friend. So, ewan ko ba't ganun. Pero, shoutout to Guanson. Again, Guanson Del Pilar. Shoutout to you guys. Del Pilar, Del Rosario. Basta, San Fernando yun. So, ayun, hanggang dito na muna tong video na to. So, kung gusto nyo pa ng ibang videos like this or baka soon motovlog tayo, di natin alam, baka may mag-sponsor sa atin ng action cam saka ng isang bagong helmet para sa action cam. So, nananawagan ako. Dahil biro lang. Darating din tayo doon. So, as of now, hanggang dito na lang muna tong video na to. So, please like, comment, share, and of course, subscribe. Tapos, click mo na rin yung notification bell para updated ka dun sa mga next video. So, see you again next time. Peace!